morning mga ka-text there. So ayun, update, nandito na tayo sa may Bachelor Natividad Pangasinan. At ito nga, nag-assemble na yung mga kasali sa paradang ito. Yun, hinantay natin si Sir Sorando, nasa crossing na yata siya. So puunan lang natin pansamantala at pumunta na tayo sa may crossing dahil nag-start na yung pinaka-spear ng parada, yung PNP. So ito na yung sitwasyon mga ka-taker, oh. Ayun, oh. So kunan lang natin saglit. Shout out sa lahat ng residente ng sa lahat ng taga Natividad Pangasinan. So nandito tayo sa may ayun, oh, Bachelor Elementary. Ay, Flores. Ay, Bachelor pala, akala ko Flores. Bachelor Elementary School. Yan, o. Ayun, ganda lang ko, no? Ganda ng agos ng tubig, o. Ayun, o. Ayun. Ayun. Vanessa, shout out. Yan, start na po. So nauuna yung PNP mga ka-take care. Dami ng tao. Ayun. So ayan mga ka-take care mo, start na yung parada. Dito, kasalubungan na rin natin si Sir Sorando TV. Baka bigla siyang pumunta rito. Ano pa siya rin? Ayun, nakaibig. Ganda ng mga uniform ng mga bata. So tara, abangan na natin sa crossing mga ka-take care home. Let's go. So update mga ka-take care. Ito nga, nag-start na yung spear ng parada. At yung iba humahabol pa. So ayun, nandito kami ni Sir Sorando TV mga ka-take care. Nag-aantay sa may malapit sa crossing. At marami din kami mga kasama naghihintay sa parada. Ayan, ang dami namin mga ka-take care home. Nandito sa may crossing. So nandito kami sa malapit sa palengke. Ayan, so shout out natin yung mga kasama nating nanonood, nakaabang sa oras na ito. Ayan. Sa kabila, marami na rin. Ayan, oh. Tapos si Kasosor, buti na lang nakahabol. Buti lang nakahabol. Grabe, ang ganda ng background, no? Ay, bantay, nagbayang talaga, di ba na nyo? So pagkatapos namin dito ni Kasorsor ay magji-duty na si Kasorsor sa Umingan. Tapos ako siyempre duty rin, pero siyempre uwi pa tayo sa Balungaw. Hello. Umabol sa idol. Umabol. So yun mga ka-take care, update tayo ngayon. Ito, dumami na yung mga tao dito sa crossing dahil dito iikot yung parada, yung motorcade. Ayan, marami na kami. Ayan, shout out kay sir pala, binigyan natin ng sticker. Ayan. Sir, nag-hi ka sir. Hi. Shout out sa mga idol natin dito from Natividad Pangasinan. Ayan. Madami na kami mga ka-take care home. So dito iikot yung motorcade. Yun. Shout out din pala natin sila ma'am. Ayan. Shout out po. Ayan. Good morning po. Good morning. So dito sila hihinto sa may crossing. So hopefully sasayaw sila dito para at least mapanood natin ng close up. Ayun mga ka-take care boom. Grabe, ang dami ng tao. Happy Fiesta Natividad. Andan si Sir Sorando mga ka-take care, oh. Nakatayo siya doon. At nakapwesto na rin yung mga kasama natin ibang vloggers. Ayun, oh. Ay, nagpipitik sa idol. Sarap. Shout out kay ma'am na naka-green. Ayan, new follower natin. Tapos si ma'am, ayan, yung anak ni ma'am kasama sa parada. Dito tayo, tabi tayo rito mga ka-take care para makunan natin ng malapitan. Ayan, o. PNP Natividad.
Pasay sa taas, mascot ng BFP, DILG Natividad. Dancer, oh, dancer. Kaya na. Nakasalo mo gaya. Buti na lang maliwanag. haba ng maliwanag na. Shout out! Shout out kay Adi ngayon.
Lovely Queen Molina. Yung mga ka-taker, oh. Hello, madam. Shout out. Haba mga ka-taker, ha. Ayun, oh. Malayo pa yung dulo. Baba. Baba. Ano ba yan? Lilihis na kami ng daan. Galing kami sa tuwid ng daan eh. Kaya kayo lilihis na kami sa tuwid ng daan. Norte! Nagurang yung kulay uniform lang ni orange, oh. Orange na orange. Nagmayata yun. Lujo Arsiaga Elementary School. Pink na pink. Ambulance. Katiddag mga ka-taker, dayo pa tayo ko ano ni. Kurdo ko na. Mayatan. Haba.
Manay, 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 manay. Bakit kayo late? Ang ganda ng tanong ni Mano, bakit kayo late? Rizal Elementary School. Karaiban si Idol ah. Dayan ma'am. Dayan. Hindi pa po. Ay sa truck pa lang po. Sa truck po. Kasama mga pag-events na Ay. Ayan po. San Miguel National High School.
Barangay San Eugenio. San Macario Sur. National High School. Happy Fiesta, madam.
Balita kayo, balita. Balita, unang labas. Nagpasala. Bachelor West. Bachelor West. Kasunod ng last. Ay, baka napansin ka kanto ako. Muna na ako. So, may man ko man pataray tayo na. Barangay Kakandungan. Tubay ito. Oh. Tubay to kon pulutan, kuram sir, tubay to kon pulutan. Barangay Kakandungan. Saya musiknya kok. Saya musiknya kok. Aja pernah gerempang gitu. Oh kita paikis di pagnano kan ang paikis. Mars. Lagi suka. Dawan di tayo. Poblacion East. Dulo pala sila. Sikat. Lagay kayo na ito, lagay kayo. Iyan o, shout out. Trader. Oh, nagtapa lang alis. Tindag pa. Lula sa atin. Kaya na ata, kaya na. Lagay kaya po. Lagay kayo. Ay, yan po no, yun ang may payong po. Ayan. Shout out ka na eh. Shout out, Madam Astig. Senyor, naka-driver ka na. Hello, Madam Dimeg. Shout out po. Shout out. Shout out. Dimeg. Shout out, idol. Andito siya sa kabila, ma'am. Ayan, naka-crown.
Ay, naka-crown. Ayan, sige po. Kunan po natin. Anong pangalan niyo, ma'am? Lea May Vicente. Lea May. Nagpintas gan eh. Anak na Adre, ma'am. Hello, Ma'am Lea. Shout out! Shout out! Yuhuu! Shout out! Barang ubong. Nagmayat. Nagmayatan, ma'am. Nagmayat. Hello, sir. Shout out. Hello, sir. Shout out. Sama. Tilapia. Nagmayatan. Shout out po, shout out. Hello, sir. Ayan yun. Hello, sir. Kayo, sir. Shout out. Nagmayatay. Oh. Guwapo. Sir, kayo po. Hello. Oh, tapi kalding na eh. Oh, nyog. Lipad natividad. Sir. Mayatay. Uncle, happy pesta. Happy pesta po. Kayo po. Happy pesta, natividad. Dandan. Magnata pa lang, magnata. Shout out po, hi kayo. Nagado ti tao, nagado. Dito yung nakaglikaw. Ata na yung nagdamin di jay. Shout out, idol. Welcome to ang vlog. Alright, balik na tayo doon. Ayan na yung street dancing mga ka-taker boom. Let's go! Natividad! Nakaparking yung mga big bike namin doon. Idol! Ready na idol? Ready na? Ready na! Pisa tayo doon oh. Ayan, shout out kila ma'am. Ayan, shout out. Ito na mga ka-take care yung parada. Street dancing. Ang ganda, grabe. Ang pesta, natividad. Hello, madam. Hello. Grabeng saya. Bitoy Ayan Festival. Mama Mary, God bless us. Jai murdong. Kamat dapay di Jai, dapay. Natin dagpay, shout out idol. Ayan ay dalinong. Shout out ma'am. Hello po. Hello po, good morning. Happy fiesta.
Hi kayo Gordente, naka-vlog tayo. Hi kayo. Happy Fiesta. So yung mga ka-taker, antayin natin yung kadugtong ng parada dahil andun pa yung iba, malayo pa. So rest muna tayo saglit. Okay, boom. Bigyan natin ng sticker sila, ma'am. Sa kabila. Ay ma'am, shout out. Sticker po. Ay sir. Ayan, shout out po. Pepesto po. Mag-hi kayo ma'am. Naka-vlog tayo. Okay po. Thank you po. Nalinisan na nalinisan. San Macario, shout out mga idol. Shout out. Shout out San Macario. Hi kayo, madam. Dahil vlog ito, mapatitin kayo. Shout out, shout out. Hello. Music maestro.
Pwede ka rin, masukak ka na, Jumpay. Tadam si Kumpay na, tadam. Hey! Agayakan kami, tinapintas, maapi! Grabe. Bruce Lee. Lipat na Trinidad! Festival of Talent.
So yung mga ka-take care, dito na nagtatapos ang parada dito sa Natividad Municipal Town Fiesta 2025. So ayun, pauwi na kami ni Sir Sorando TV at ito, shoutout natin yung mga kasama nating nanood sa oras na ito, 7 na to. Ayan. Alright. So shoutout natin sila Madam. Okay, pesta po. Ito sa pest ticket ko dito ma'am. Meron pa, meron pang ratlo. Ito ma'am. Thank you po. Sa motor. Ayan, shoutout. Shoutout mga idol. Hi kayo po. Hi. Ayan. Happy Fiesta. Naubos na idol. Naubos. Shoutout na lang. Shoutout. Shoutout. Hindi po. Ingat po. Ingat po. So yun mga katikar, dito ko natin natapos yung vlog natin for today. So yun. Kita ka sa next vlog at lagi kayong mag-iingat. Lagi kayong tatandaan. Take care po.